graduation ko, and sa wakas is nakapasa naman. Yun, syempre masaya dahil nakapasa. Ilang araw or isang buwan ko rin itong pinaghandaan. And masasabi ko na masaya ako na naging part na ako officially ng Madrid. Nakaka-pressure at the same time, pero masaya. Nakaka-bless lang na maging part ng family. Natutunan ko sa training talaga is sa lahat-lahat is maging positive lang. Kasi pag positive ka sa ginagawa mo, syempre, okay ang kalalabasan mo. Naging mas positibo akong tao compared before. Siguro ang message ko lang, huwag lang bibitaw sa kung anong gusto mong matupad. Kapit ka lang, laban lang, dahil lahat ng bagay or lahat ng problema is may solusyon. So, dapat is maging positive lang, mag-pray ka palagi na may magandang kalalabasan ng paghihirap mo. Para sa akin, be positive, be kind, work hard, and always never give up on your dreams.